kailangan na natin magbigay daan sa ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Ito na po ang biyahe ng buhay ni Mark. Hi DJ Lala Banderas, isa pong magandang gabi sa inyo. Tanong ko lang po anong gagawin ko po sa relasyon namin. Kasi LDR kami, tapos pag wala ako sa tabi niya, may iba siyang kasama. Pag nasa tabi naman niya ako, iiwan din niya yung iba at ako pa rin ang pipiliin niya. Sobrang sakit nun sa akin kasi mahal ko po siya pero nagsiselos kasi ako na may ibang tao na nakapagpapasaya sa kanya habang nasa malayo ako. Ako nga pala si Mark, taga Zamboanga del Norte. Abangan ko po ngayon ang live ninyo DJ Lala. Thank you po. Well, ganito Mark, no? I'll go straight to the point. I'll be frank and honest to you, my love. Yung babaeng yan ay Makate. O, diba? I have no better way to describe her than that. Kasi 'di ba, how can you say you love someone kung in their absence you are trying to find someone else to fill that void? O 'di ba? Kasi kapag mahal mo yung taong 'yan, walang makakapuno ng kasiyahan na kaya niyang ibigay sa iyo kasi alam mo sa sarili mo that happiness that you experience can only be given by the person you love. Or at least man lang you say you love. So kung yung babaeng yan ay masaya sa kung kani-kaninong lalaki niyang nakukuha yung kasiyahan, I have no better way to describe her than ang kate niya, di ba te? So Mark, what you feel is right? Kung ano yung pinapakita mo ay right, yung nararamdaman mong pagsiselos ay valid, yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya ay nasa tamang posisyon, ang mali lang dito ay yung babaeng pinaglalaanan mo ng lahat ng atensyon. Naintindihan mo ako, my love? Kasi that is not love. That is not even a relationship. Yung ginagawa sa'yo ni ate, the reason why she can do that is because you are allowing her to do that. Being jealous dun sa mga lalaking nakakasama niya whenever wala ka sa tabi niya, it's not enough to send a message across na she shouldn't be doing it in the first place. Na hindi niya nga dapat ginagawa yun in the first place. 'Di ba? Hindi dapat siya naghahanap ng kapalit mo sa tuwing hindi ka niya kapiling. Hindi kasi ganun yung relasyon, Mark. If hindi ka magigising sa katotohanan na you are wasting your time, you are wasting your attention, and you are wasting your love to someone who is not deserving of it, to someone that is not worthy of it, then mahihirapan ka. Kasi she will never change. Hindi kasi siya magbabago, my love Kasi kaya niyang gawin sa'yo What will be the difference now kapag sinabi mong ayoko ng ganyan? Tatanungin niya lang sa'yo, dati okay naman to ba't ngayon hindi na pwede? If you allow a mistake to happen, even when knowing it, and even when alam nung partner mo na alam mo yung ginagawa niya, and yet you still allow it, the next time na sabihin mo sa kanya na hindi mo na to pwedeng gawin, your partner won't believe it. Baka ang kamukat-mukat mo sabihin niya lang sa'yo na hindi ko na to ginagawa, pero she is still doing it behind your back. So I suggest, putulin mo na lang, my love. Tanggalan mo na lang yung sarili mo ng sakit ng ulo. Talikuran mo na lang yung relationship na yan. Meron dyan mga babae, marami pa dyang babae na naghahanap ng someone who is loyal despite the distance, na kayang manatili sa iisang lalaki. I know I am one of those. So I know I am not extinct. Hindi pa ubos ang babaeng katulad ko na kaya magmahal ng isang lalaki malapit man o malayo. So wag mo ipagpilitan yung sarili mo sa isang babaeng naghahanap ng kapalit mo every single time na nawawala ka sa tabi niya. Naiintindihan mo ako, Mark? If sasabihin mo sa akin, di ko kaya kasi mahal ko siya, kaya mo, ayaw mo lang. At kung ayaw mo, whatever it is na sasabihin ko sa iyo will not even matter. Kasi after this day, after you've heard what I've said, you'll still go back to the same person. Kasi hindi ka pa rin fully committed sa katotohanan
na itong babaeng pinaglalaanan mo ng atensyon at pagmamahal is not someone who will do the same for you. It's not someone na ibibigay sa'yo yung binibigay mo sa kanya. Naintindihan mo ko, Mark? So it's either you give her up now or you suffer. Dalawa lang naman yung choices na meron kay. Walang third option kasi you are with a wrong person. Dalawa lang yan. It's either you say goodbye to her, you'll be in pain for sure kasi mahal mo siya, pero at least hanggang doon na lang yon. Or you'll continue to suffer even when staying with her kasi alam mo na once na umalis ka sa tabi niya, there'll be someone else to take your place. Ganun lang yun kadali sa kanya. Snap of a hand, papalitan ka na niya. So, dalawa lang yung choices na meron ka, my love, and I hope you choose the first one. Kasi that's the only way you can find someone who is way, way so much more better than the girl you are with now. I'm telling you, she is not worth it. Claro? Claro. Hindi ko kasi alam kung ba't mo kailangan pagpilitan yung sarili mo sa isang tao na naghahanap ng kapalit mo do? Na the moment na talikuran mo siya, hahanap siya ng someone that can replace you, someone that can make her feel, I don't know, taken care of, make her feel beautiful, make her feel accompanied by. Bakit? Wala ka bang kaibigan? Wala ba siyang friends? Wala ba siyang family? Diba? To do that for her? And even if wala, dapat nga mas naiintindihan niya yung importansya na magkaroon ng isang tao na mananatili sa tabi niya no matter what kasi she knows how it feels like to be alone. So she has no reason at all to be like that. Kaya sa mga kabisyo natin, kung ayaw niyong niloloko kayo ng tao, wag kasi kayong magpaloko. Wag niyo kasing hayaan na ginagawa kayong trapo. Wag niyo kasing hayaan na harap-harapan kayo with the for the lack of better term. And I'm sorry for the words, pero I'm just gonna say it. Huwag nyo kasing hayaang harap-harapan kayong ginagago. Kasi the moment na palagpasin nyo isang beses, uulit at uulit yan. You have to put a stop. That's the only way you can be happy. Okay?